Amazing morning. Unang-una no, hingi na agad ako ng pasensya no. So mga mentors, pasensya na ako ay na-late at maraming maraming salamat kasi inantay niyo po pa rin ako. Sobrang ano, sobrang lakas talaga ng ulan dito sa labas. So yan, thank you so much. And hindi ko na magpapatagal no? kasi gusto ko rin uh, masulit itong time na to kasi alam ko marami po dito mga nasa abroad, marami mga nagbigay talaga yung oras at yung iba medyo papuyat na, patulog na pero nandito pa rin. Magpa ano, thank you sa time mo. And hindi ko sasayangin yung time mo. Hopefully meron kang matutunan dito sa ating pag-uusapan ngayon. And of course, thank you kay Mentor Ika. Yan. Okay lang po ba mag-type tayo? Thank you sa ating um, Blue Diamond Mentor, no? Claim na natin, no? Blue Diamond Mentor kasi nag-create siya ng ganito, no? nag invite siya ng mga um, top mentor na speaker talaga para mas, ano, mas mag-grow yung team. Actually, hindi na ito kailangan ng, ano, eh, ng ganito, eh. Pero para po ito sa inyo, no? Kaya, kaya ginagawa ito ng mga mentors natin. So, to begin with, ayan, ay, na-introduce na ako kanina ni Mentor Noy, Nay no ni na So si Mentor Noymi, nakikita-kita ko rin po 'yan sa office. So um to begin with, yan I am Joseph Dave Saligumba and am nabanggit po kanina no na tayo po ay dating seaman, okay? So ikaw ba may kakilala ka bang seaman? Sino dito may mga kakilala seaman? OFW, type mo I am kung meron kang kakilala no. So yan po tayo dati no kasi bata pa lang tayo, mukha na tayong ano, 'di ba? Mukha na tayong pera, no? Gusto natin kumita kasi ang ang mindset ko nung bata pa lang ako, mga mentors no na laging sinasabi sa akin ng magulang ko na anak kapag gusto mong kumita ng malaki, mag-ibang bansa ka, mag-abroad ka kasi yung mama ko po, mga mentors ay um OFW for 17 years kaya yun na lang din yung naisip ko, mag-abroad na rin para kumita ng malaki. Okay? And by the way, galing po ako sa isang broken family na resulta rin po. No? Kaya naging um, nag-OFW rin po yung mama ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, wala akong choice. No? Ito na lang talaga. At the same time, nung no, nakita ko kasi itong um, Itong pagsisiman, ito na lang yung naging choice ko kasi dito po ako nagkaroon ng scholarship. Okay? At the age of 18 years old, mga mentors, ito po yung um, kagandahan kahit pa paano nagta-travel na tayo. No? Napupunta-punta na tayo sa iba't ibang bansa. 18 years old pa lang tayo nito, nag-apprenticeship. So, akala ko ganito talaga yung seaman eh. Ganito yung nakikita natin sa mga sa mga pictures, no, sa mga friends natin, no. no? yung ganda naman diyan sa abroad, no? ba? Diba? Ganda naman talaga diyan. So, mga mentors, no, akala ko ganun lang din 'yan. Sobrang ganda, travel travel 'yun pala, no. Yung mga picture na 'yon, literal picture lang talaga, no. So, ito talaga yung tunay na nag-aantay, no. Sobrang lakas ng alon, sobrang lamig, sobrang init, ang hirap. Lalo-lalo na sa mga nasa ano sa atin, no, nasa ibang bansa. Once sa so, snow di ba ang hirap gumalaw? No? So imagine mo, no? ito nag snow na tapos na, na ano ka pa, na, na, na ano ka pa ng alon. So ibig sabihin, pwede kang magka-frostbite. Iba kasi yung lamig nun eh? kapag ka snow tapos ano pa, mayroon pang ambasa. No? So yan po, yung, ano, yan po yung isa sa mga mahirap. Pero ang pinakamahirap talaga, no? yung malayo ka sa pamilya mo. No, kaya salut ako sa lahat ng mga OFW natin kasi nagsasacrifice sila ng mga oras nila na malayo sa family, 'di ba? Na handang i-sacrifice yung oras nila, yung yung buhay nila para ma-provide yung family nila. So, kaya grabe naman talaga, no? So grab malaki talaga yung sahod, pero grabe yung sacrifices. Pero na ko nun, hindi lang kasi ganito eh. Hindi ganito nakadesign ng life, no? Lalo na sa may mga partner sa atin dito, no? Kaya nga po, ang, ano, ang pagpapamilya, di ba? Nandyan yung tatay, nandyan yung nanay. At yun na nakita ko, lumaki po ako ng walang tatay. So nakita ko na lumalaki din ako, walang nanay. So ang hirap, no? na maybe sa atin um okay lang ito anak para to sa iyo no nangingibang bansa ako para sa iyo no, ang tanong gusto ba 'yun ng anak mo di ba namang ibang bansa ka hindi kasi ngayon yun din talaga naramdaman ko na hindi po um L O V E ang spelling ng love kundi T I M E So ngayon, imagine mo ako, sabi ko sarili ko, kaya ako mag-aabroad para ma mapauwi ko na yung magulang ko. Pero ang nangyari, umuwi nga yung magulang ko, ako naman yung nag-abroad. In short, hindi ko rin sila nakasama. Kaya sabi ko, kapag ako ay nagkapamilya, ganun din po ang mangyayari. Ako naman yung mag-a-abroad, yung pamilya ko maiiwan. Same din, yung anak ko, ganun din yung mararamdaman na sana yung tatay ko nandito rin. At paulit-ulit na cycle. No? Hanggat hindi mo pinuputol yung cycle na yun, yun din ang mapapasa mo sa mga anak mo at yung mga anak mo sa mga anak nila. Kaya sabi ko, kailangan ko itong putulin. Ano na lang kapag mag, maghanap ako ng ibang way na pwede akong kumita kahit na nandito sa Pilipinas. And doon ko na po nakita itong I am worldwide. So when I was 21 years old no naghahanap po ako ng extra income no naghahanap ako ng mapagkakakitaan na pwede kahit nag-aaral doon ko nakita yung aking mentor no so yung mentor ko na introduce sa akin by the way hindi pala na-introduce kasi ang ginawa ko nagresearch na talaga ako na question na lang kanino ako sasali. No? So ang ganda kasi ng I Am Worldwide, eh, dati pa lang talaga, putok na putok na yung pangalan. Ngayon, di ba, trending na trending yung pangalan. Dati pa po talaga, trending na si I Am Worldwide. Kaya ngayon, sabi ko, kanino ako sasali? Ngayon, nung no, nakita ko yung mentor ko, sabi ko, Sir, di ba nag-I Am Worldwide ka? Sali ako sa'yo. O, di ba? So dito naniniwala ako, kapag ka ikaw daw, mahirap ka pasalihin, mahirap ka din daw magpasali. <laughs> kaya kaya ano may may balik daw yan may balik kaya pa lang bilis ko magpasali kasi nung nung nakita ko sa si Emerald White, hindi rin ako nahirapan nag-join din ako agad no kaya ang balik din sa akin ang bilis din sumali ng iba no so kidding aside no pero yung mga mentors yun po yung nangyari noon so part time ko siyang ginagawa yung mga kabataan ng kasabayan ko, kaklase ko, pagkatapos ng ano ng klase, ang ginagawa cellphone, tambay, 'di ba? Ganyan yung mga kadalasan eh, estudyante, no, computer games, Korean drama, Netflix o baka kahit hindi ka estudyante, ganun ang ginagawa mo. Diba? So, yan po ang nakita ko nung no, nag-ayam roadway na ako, instead nagawin gawin ko yun, magnegosyo na lang ako. No? Kaya nung tinuloy-tuloy natin yan, ito yung nangyayari. No? pagkatapos ng klase, ang ginagawa ko po to make sure na magnenegosyo ako, lahat ng mga assignment ko, iniiwan ko na Okay, dyan na yun sa klase. Basta ako, pagkatapos ng klase, wala na akong ibang ato atopagin. Lahat ng warm work ko tapos na. I am worldwide na lang. Kaya grabe, sobrang tiyaga ng mentor ko. No, by the way, yung mentor ko, naging professor din po yan sa school namin. So imagine sa umaga, nagtuturo siya ng classes niya. Sa gabi, nagtuturo siya, I am worldwide. <laughs> Ganun po yung mentor ko. Si mentor RJ, sobrang sipag. So ngayon, dun din ako natuto. Ang ganda kasi ng negosyo natin. Imagine mo, may magtuturo sa'yo No, ako ang dami kasi mga seaman. Maraming mga seaman. Bakit maraming seaman pero nagtatagal sa barko? Pero alam niyo po ba, lahat 'yun sila, nagtatry din mag-business. Kaso nga lang pag nagtry sila mag-business, nagpe-fail. Bakit? Walang nagtuturo eh. Walang nagagaid lalo na kapag ikaw hindi ka naman um bihasa sa pagnenegosyo, ang taas ng chance mo malugi. Eh yun yung maganda sa I'm World. Wide walang kalugi-lugi. Bakit may mentor na nagagaid sa iyo eh? Kaya kapag may mentor ka, no, tinuturuan ka, nako, sundin mo lang. Shortcut yan eh. The only legal shortcut to success is finding a mentor. Kaya kapag may mentor ka, shortcut mo na yan. No? Wala ka ng ibang gagawin kundi sundin yan. Nakarating na yan dun eh. Kaya ngayon, nung nakita ko yun sa mentor ko, ayos ah, to. Lahat ng ituturo ng mentor ko, nagawa na niya. Hindi ko na pagdadaanan yung mga pinagdaanan niya. Kaya ang nangyari no, nag-aaral pa lang tayo, bumibilis yung resulta. No, student pa lang tayo, kumikita na tayo 20,000 one week, 30,000 one week. Pwede na, no student, kumikita ng ganyan. Alam niyo po no, meron po kaming short leave. Pag weekend, umuwi kami. Ang ginagawa ko, hindi ako umuwi sa bahay. Dumediretso ko sa I Worldwide bakit kuha na ng cheque? <laughs> kuha na ng cheque, no? So, imagine mo, naka-uniform pa ako, kumukuha ako ng cheque sa Iron World Wide, no? titinginan ako, sino to? Para tong security guard, ha? kasi nakatakin pa ako, tapos naka, -naka no? So, yan po yung ginagawa natin, pero grabe, doon ako na-amaze. Kasi imagine mo, yung kinikita ko na yan, kinikita yan ng seaman, no? Kapag nagbabarko, pero kinikita ko na siya, estudyante pa lang ako. So, imagine this, kung kinikita ko yan ng 2 hours, 3 hours, what more kung gagawin ko to full time? Kaya ikaw, pag ano ha mo, pag isip-isipan mo, no, kapag imagine mo ha, kumikita ka dito ng 100,000 tapos part time ka, ano pa kaya pag pinultime time mo? Baka dumoble pa, tumriple pa, tama? So yun po yung naging realization ko na ito, seryosohin ko na. Diba? Pero so, ngayon, habang nag-aaral tayo, no, ginagawa natin yung business, hindi naging madali. Bakit? Kasi gano'n eh. Ano kay, um, ano ka yung parang hotspot ka ng tukso, 'di ba? Lahat ng ano, lahat ng tukso nakatingin na sa iyo or lahat ng mga ano, lahat ng mga pang pang-aasar pang sa iyo na, lalo na kabataan yung mga classmate mo, no? Lagi kang niloloko, no? Niloloko eh na naman si Barley na naman, si barlina naman. Alam niyo po mga mentors nung graduate ako. Sa wall, sa ano kasi namin sa school may ganito. Ayun, no? ko na sa inyo. Ganito sa school namin pag guru graduate ka, Merong mga picture ng mga graduate tapos mag ka ng message kung anong gusto mong message. Ngayon, malayo pa lang ako. Sabi ko, ang ganda ng ano ha. Yung pangalan ko, nasa upper right. Yan, makikita niya, nasa upper right. Ang daming picture. Ang daming sulat. Ang daming sulat. So, ibig sabihin, ay, mahal siguro ako ng mga, ano ko, mga junior ko. Kaya ang daming sulat ng ganyan. Nung zinom ko ngayon, mga mentors, ito na nakalagay. Ferrari. Pwede. Hashtag payaman. Hashtag I am worldwide. Di ba? Hashtag 500k. Pwede. Madali lang yan. Nakita nyo, no? Puro ganyan. Hashtag barley. Barley King. No, kung ano nung pinagsusulat. Imagine, graduation po yun ha? Graduation picture. Minamak ako. Di ba? So sabi ko, grabe oh. Imagine, lahat ng nasa, lahat ng cadet corps, lahat ng mga nandun na estudyante against sa ginagawa ko. Bakit? Hindi nakasanayan eh. Baka ganun ka din. Maraming naloloko sa iyo, 'di ba? Malaming against sa iyo kasi bakit hindi naman nila nakikita yung vision na nakita mo? 'Di ba? Hindi naman sila nagte-training kagaya mo. Kaya ngayon, ikaw kung ano nakikita mo, panghawakan mo 'yan. 'Di ba? Kasi hindi lahat binigyan ng ganyan. Yung iba oh, 'di ba, blinded sila, hindi nila alam na mayroon palang possibilities na hindi lang sa pagtatrabaho makukuha ang pagkita. Mayroon palang negosyo na ganito kaganda. No, kaya nung nakita ko to, alam mo sinabi ko sarili ko, handa umanda kayo sa akin, no? Papatunayan ko yung mga nakasulat diyan. Ferrari, half million. Ano pa yung sinasabi niya, no? Kung ano-ano pang pinagsasabi diyan, 'di ba? Papatunayan ko. Kaya ganoon, no? Kapag ka may nang ano, may nang may nang re-reject sa or may nang mamak sa iyo, nakuhayaan mo lang, 'di ba? pakita mo na lang through your action na mali sila. Minsan kasi no kapag ganyan yung nakita mo, ni negative ka. Imagine mo, graduation pic mo ganyan yung pagsusulat, 'di ba? So mani negative ka niyan eh. O oh, baka mamay sumuko ka na, ayoko na. Grabe, ang daming di naniniwala sa akin. Win na ako, hindi na ako mag i am di ba? So ngayon the moment na sumuko ka, hindi ka sumuko sa sarili mo. Hindi ka sumuko sa mentor mo. Hindi sumuko ka sa pangarap mo. No, kaya tandaan mo, rejection is normal. I-type mo nga sa ating comment section, rejection is normal. Normal na normal 'yan. Sabi nga dito, sabi nga sa kanta, what doesn't kill you make you stronger. <laughs> kapag hindi mo ikakamatay, ikakalakas mo 'yan. 'Di ba? Parang kalyo 'yan. Kapag lagi ka nare-reject, nasasanay ka. O ngayon, ang daming nagre-reject. Oh, bahala ka diyan. No, bahala ka diyan. Bahala ka diyan. Bahala ka diyan. Bakit normal na lang sa iyo? Okay? Kaya yun yung kailangan nating i-put sa heart natin. Kasi wag natin damdamin every time na mare-reject. Kasi mga mentors, ang tunay na kalaban mo dito, hindi ibang tao. No? Ang tunay na kalaban mo dito, sarili mo, kung paano ka magpapa-apekto sa sinasabi ng isang tao, ng ibang tao. Kaya dalawa lang yan eh. Nagsabi siya ng negative. Ano ngayon magiging feedback mo? Pwede mong i-take as negative. Ang sakit naman kaibigan kita, ayaw mong maniwala sa akin. Tayo na nga yung dikit, hindi ka pa nag-join. O ba? Diba? O pwede naman, okay lang. Marami naman ako matutulungan pang iba. At least pinag kita. Basta wag mo akong sisisihin ha, pag yumaman ako at hindi ka kasama. ba? Diba? So nasa iyo yan. Kung paano ka magre-respond sa mga taong nag-negative -ne sa'yo. Ikaw, imagine mo, ganito yung isulat sa'yo. No, ang ganda-ganda. Ang saya-saya mo sa graduation eh. Di ba? Wow, graduation ko na. Pagdating mo dun, ito puro negative. No? So ngayon, by the way, ginagawa ko yung business. Hindi ko sinabi sa magulang ko. No? Kasi alam ko, yung mama ko negative. Nakikita nyo, sa school, ang daming negative. 2,000 na estudyante negative sa akin. Instructor, din namin, no? negative. Ngayon, pati yung mama ko negative. Kasi syempre, mga magulang, anak, Mag-aral ka na mabuti para pag-graduate mo, meron kang magandang asawa. <laughs> Joke lang po. No? Magandang trabaho. No? Magandang trabaho. Kaya alam ko yung mama ko negative. Kaya hindi ko sinabi sa kanya. Ngayon, pagkatapos ng graduation, di ba? ito na yon graduation na to, no Pagkatapos ng graduation, in-invite ko yung mama ko sa office natin, sa ayam Roadwide. So ngayon, pagdating niya doon, Tama ang hula. Yung mama ko galit na galit. Sabi niya, ano na naman itong pinagsasalihan mo? 'Yung mga laki-laki na ng Iron Broadway, sabi ko kasi sa mama ko, mapunta ka sa sa office namin, merong party. Akala niya office ng barko. Hindi niya alam office pala ng negosyo, no? So pagdating doon, pinaupo ko siya sa training room. Alam niyo po, pagkatapos ng training, nagplay ng video ng sasakyan. Pagbaba ng ng bintana, ako 'yung nagda-drive. So yung mama ko na negative, gulat na gulat nakita niyo no, napasiko pa bigla oh no? Sabi niyo, totoo ba 'yan? Totoo ba 'yan sa atin ba talaga 'yan? Kasi po mga mentors, hindi po kami mayaman, walang may sasakyan sa amin, no? For 21 years commuter, habal-habal, tricycle, jeep, bus, name it, no? Nasakyan ko na. Walang may sasakyan sa amin. Kaya yung mama ko, hindi rin siya makapaniwala. Kasi 17 years siya nagtatrabaho abroad. Hindi kami nagkaroon ng sasakyan. Pero, dahil sa IOM Worldwide, three months. pakitype nga sa ating comment section, 3 months. No? Three months in doing the business, nakuha natin yung first car natin. ba? Diba? So, ibig sabihin, ano nangyari? Shortcut talaga. Itong IOM Worldwide, napakalaking shortcut. No? Sure, shortcutin niya yung pangarap mo. No? So, marami rin dito, ganun na nangangarap ka pero ang tagal-tagal mo na nagtatrabaho hindi mo pa rin nakukuha. Buti na lang nasa I am worldwide ka talaga. Di ba? O, ayan din po. No? So ngayon, ito na yung turning point ko. So ikaw, tatanungin kita. Kung kinikita mo yung kinikita mo sa trabaho mo, kahit nag I am worldwide ka, anong pagfofokusan mo? Trabaho o I am worldwide? Sige nga, sagutin mo nga sa ating comment section. Trabaho o I am worldwide? Pareho na kayo na kinikita. Kung kinikita mo sa trabaho mo, kinikita mo na rin sa I am worldwide. Trabaho o I am worldwide? Di ba? I am worldwide. Bakit? Yung kinikita mo ngayon, yung maliit na maliit, kahit nga sabihin natin hindi mo pa kinikita yung ano, yung kinikita mo sa trabaho mo, the mere fact na kumikita ka kay 5,000, 10,000 yan, ang maganda dyan, nagawa mo siyang kitain sa negosyo mo. Pero yang 5,000, 10,000 yan, lumalaki na yan. Kaya yun yung mindset ko dati. Sabi ko, kung ngayon kumikita ako, what more kung ifo full time ko to, baka mas lumaki pa. Di ba? O, yan na ngayon yung tuloy-tuloy. So ngayon, ang ginawa natin, no, umuwi tayo, um, na nag-build tayo sa school, umuwi tayo sa Laguna, dun din tayo sinubukan mag-build. Pero ang nangyari, nagkaroon na ng pandemic. By the way, mga mentors, I started this business end of 2019. So hindi po ako matagal, no? bago lang po tayo sa negosyo. So wala ako masyadong ganong journey. Ngayon, pagkatapos ng ano, pagkatapos ko mag-graduate, nag-build ako sa, sa Manila, ang nangyari, nagkaroon ng pandemic. Ngayon, isipin mo, no, kaka-join ko pala, nagkaroon na agad ng pandemic. So lahat ng binild ko, nawala. Okay? Pero, okay lang. ba diba? Okay lang because people come and go, but millionaire stay. Di diba? Ito na ngayon, yung lagi mo naririnig sa mentor mo, no? Matira mayaman, mawala na ang lahat, lahat na na-refer mo mawala na, di diba? Lahat ng mga inintroduce mo, lahat ng mga lahat ng mga ano, lahat ng mga inoferan mo, mga nag-join, yung mga nag user lang mawala na silang lahat. Huwag ka lang bakit kung sino yung matitira, siya ang natin si Mentor Queens na millionaire na rin ngayon, no? So nawala lahat, kami lang natira pero naging millionaire. So ano nangyari? Nawala nang lahat. Ito na nga po, sabi na nga ng mentor ko, Dave, mas mabib mas bibili siguro ang pagnenegosyo mo kapag kasama ka namin. So from Laguna mga mentors, doon na po ako nag-decide mag full time, no? Kasi pag nasa bahay ako, chill lang ako eh. No, nakaka-build pero chill-chill lang. Bakit? Kasi tutulog ako. paggising ko, may pagkain na. Yung mama ko, gigisingin ako. O oh, anak, gising ka na. May pagkain na, may almusal na. O pagkagabi naman, o oh, anak, alas 8 na, matulog ka na. Sabi ko, paano ako magne-negosyo nito? Alas 8, pinapatulog ako ng mama ko. Diba? No? Para akong bata. No? Kaya ang ginawa ko, sabi ko, kailangan ko mag full time. So from Laguna, umalis po tayo, dito na tayo ngayon. Sumama na tayo sa mga mentors natin, no? Nag full time na tayo. At ako naniniwala kapag ikaw sumama ka sa limang tamad, ikaw yung pang-anim. Sumama ka sa limang masisipag, ikaw yung pang-anim. Eh sumama ka sa limang milyonaryo, ikaw yung pang-anim. So ngayon, ito po yung sinamahan natin, no? Tingnan mo yung mentor ko ngayon. 12 million circle na. Si Mentor Carlos, 6 million circle na. Mentor MJ, 2 million, 3 million circle na. Si Mentor Queens, ganun din. ba? Diba? So tayo, sumunod lang din. So ibig sabihin, pagsama ka pala ng sa kanila, mahahawa ka din. So yan po yung nangyari, nahawa lang din tayo. At at the same time, mas bumilis ang pagbe-business. So kung mapansin mo kanina, no, pa 20,000, 20,000 lang tayo, 15,000, give me 5 pa yun ha? Give me 5 pa yung kita natin. Pero dahil nag-decide tayo mag full time, yung 20,000 naging 661,000 sa loob ng 9 weeks tatanungin kita, sulit or sulit na sulit ang desisyon ko? Sulit or sulit na sulit? No? Sulit na sulit mga mentors, no? Sulit na sulit. Imagine mo. eto ha, huwag na kayo tumingin sa pera. Tumingin na lang kayo sa nine weeks. Kasi ito, kikitain ko to ng isang buong kontrata ko sa pagbabar ko. Pero alam nyo po, kinita natin nine weeks lang So, ibig sabihin, pag ginagawa mo yung I am worldwide, hindi pera lang ang matitipid mo. Pati oras. Di ba? O, yung oras na para sa trabaho mo, ilalaan mo na lang ngayon sa pamilya mo. Yung oras na mangingibang bansa ka, banding na lang ng mga anak mo. Yun yung matitipid mo. O, instead na one year yung ma mawawala mawala sa akin, one year yung nasave ko ngayon. Kabanding ko pa yung pamilya ko. 'Di ba? E yung yung pera mababalik yan, kaya mo yung kitain, pero ang tanong, yung oras kaya bang kitain? 'Di ba? Yung memories mo nakasama yung mga anak mo or yung memories ng mga anak mo nakasama ka, kaya bang ibalik yun? Hindi na. Iba kasi yung core memory. Iba yung core memory lalo na pagka na, na ano na yung mga bata lumalaki kasama yung magulang, iba yun eh, yun yung hindi makakalimutan. Diba? At yun yung pinaka-crucial, pero minsan yung pinaka-crucial na yun, dun pa tayo wala ba? Diba? Kaya ngayon napakaganda talaga ng IOM Worldwide kasi ito yung ano eh, ito yung pang pang ano talaga pang save ng ilang years of work mo, ilang ilang years of sacrifices mo na ngayon kasama mo na ngayon, family mo. 'Di ba? O ngayon, ito na ngayon sinasabi diyan, no? The law of singleness. O 'di ba pamilya na ba kayo sa law of singleness? O hindi ito yung walang jowa, walang asawa. Ang law of singleness kapag mag-isa ka na nagtatrabaho, Okay? Pag ikaw mag pag ikaw nagtrabaho, may kita ka. Pag hindi ka pumasok, wala kang kita. Yan po ang singleness. At yun din po yung na-realize ko. Yes, ito pong mga to, no? Ayan, no? Imagine mo, yung kinikita ko na yan, yan po yung kinikita ng kapitan. Ang kapitan namin sa barko, kumikita kalahating milyon sa isang buwan. Pero, ang laki ng kinikita, tama? Pero law of singleness. Na kapag siya ay nandito sa lupa, wala siyang kita. Pag hindi siya nakasampa, wala siyang kita. Pag siya ay nagkasakit, wala siyang kita. Pero sa IAM Worldwide, pakitype nga po, passive. Yan, passive. No? Passive. Dito sa negosyo natin, no? Passive ang pwede ang, ang pwede mong kitain dito. Yung tipong hindi ka pumapasok, kumikita ka. Hindi ka nagtatrabaho, kumikita ka. No, anong gusto mo? Active income na mabilisan mong makikita kasi nagtrabaho ka or Magtatrabaho ka muna ngayon pero lifetime ka magpa-passive. 'Yun ang income natin sa Emerald White. So ngayon, tignan mo na lang mabuti ha. Yung kapitan ko, bago siya dumating sa pagkakapitan, ilang taon na siya niyan? 50 years na siya niyan. Ako po 23 years old pa lang ako nan. Pero pareho na kami nang kinikita. 20, 50 years old, 23 years old, pareho na kami nang kinikita. Pero sa akin passive. 'Di ba? Tapos ito pa. Anong natipid ko? Oras. 27 years of my life. Yun ang natipid ko dahil sa I am worldwide. No, kaya ito seryosohin mo to kasi hindi to basta-basta, hindi to pipitsuging negosyo, kaya nitong tumbasan. Hindi nga lang tumbasan eh, kaya nitong palitan ang trabaho mo. Pag binigyan mo talaga to ng oras. O ngayon, anong gagawin ko sa 27 years of my life? No, pwede kong i-enjoy kasama family ko, 'di ba? igala, ibanding sila. Kung magka kung magkaroon man ako ng anak, no? Mm. Makikita ko silang lumaki, 'di ba? 'Yun yung hindi mababayaran at hindi na mababalik yung oras na lumipas. No? o oh. kaya nga po, kaya ngayon ito ang iano natin dito. Understand the transformation process na lahat ng bagay sa umpisa mahirap. No? Kaya kung ikaw nahihirapan ka ngayon na na feeling mo para sa akin ba talaga to? Kaya ko ba, ba talaga to? part 'yan, part 'yan lahat ng bagay nag-i-start diyan. Hindi ma hindi madali sa umpisa, 'di ba? Hindi ma hindi ano, hindi smooth sa umpisa kasi nangangapa-ngapa ka pa eh. O tingnan mo, nung naalala mo nung nung una ka nag-drive or nang una nagbike, nag-bike, 'di ba? Nasemplang ka, diba? ba? O nagka, nung una ka nilagang na naglakad, imagine lahat naman tayo dito, 'no, may mga pamangkin, kapatid or may mga babies, 'no, na nakita lumaki. Tingnan mo, or ikaw, nung baby ka, nung lumaki ka. Nung baby ka, lumalakad ka. No, lumalakad, gumagapang ka muna. Nung natuto kang natuto tumayo, natumba ka. 'Di ba? Pero napansin mo, yung mga baby pag natumba, babangon ulit. Iiyak pero babangon ulit, lalakad. No? And tayo mas mga magulang, Okay anak, kaya mo yan. Sige, lakad ka lang. Di ba ganun tayo, pinupush din natin. So imaginein mo na lang, kung nung baby ka, ayaw mo na mag-try. Kasi nahirapan ka na eh. Ang hirap pala, pag tatayo ako, matutumba ako, tapos magkakasugat pa yung tuhod ko. So imagine mo kung tayo lahat ngayon, hindi nagtatry. Eh di lahat tayo gumagapang. Di ba? Hindi na tayo naglalakad, lahat tayo gumagapang. No? So ibig sabihin, lahat yan, part ng process. Yung sugat mo, yung rejection mo, yung mga nagda-doubt sa iyo yang puyat mo part 'yan, 'di ba? Pero ngayon lang 'yan, de ba? Ngayon lang 'yan. Ito na nagsasabi sa iyo ngayon lang. Kaya nga ngayon mga mentors, kung gusto mo talagang maging successful dito, intindihin mo 'to. Na ngayon kailangan mo talaga mag-sacrifice. No? Hindi ka muna makakapagbigay ng oras sa pamilya mo. No, mabibisi ka muna sa trabaho mo. Hindi ka muna makikita ng mga pamilya mo sa mga gatherings. Hindi ka makasama ng barkada mo. 'di ba? Hindi ka updated sa mga bagong movies kasi hindi ka na nanonood ng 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 ano ng movies kasi nag Iron Broadway ka. Hindi ka na updated sa pelikula. Hindi mo na alam kung sino yung sikat na artista. Mawawala ka muna sa glit. Pero pagbalik mo, sikat na sikat ka na. 'Di ba? Okay lang na mawala ka sa glit. Pero grabe naman yung balik mo. Kaya yan yung kailangan mong intindihin na part yan ng transformation process. Part yan. Yung pagsasacrifice mo, kasama yan. Pero ako na nagsasabi, lahat yan sulit. Di ba? Diba? O ito na ngayon ang nangyari. No? So under natin, ang, ito na gusto ko sa IM Worldwide kasi kami kumikita ng malaki sa barko. Pero kami lang yun. E paano yung kamag-anak namin? Gusto naming pakitain din. Pwede ba yun? O sige, sama ka sa barko. Kapitan ka na din. Hindi. Di ba? Pero ito yung good news sa IM Worldwide kung kanino mo i-offer itong negosyo natin, kung ano yung kinikita mo, kikitain din nila. Di ba ang sarap? No? Ang gagawin mo lang, mag-share ka na mag-share. Kaya ngayon, bakit ka mahihiya? Sipin mo yung opportunity na hawak-hawak mo, kayang makapagpabago ng buhay ng tao. Yung opportunity na nakita mo, kaya makapagpa-extend ng life. Dahil may barley, tapos ikakahiya mo, ayaw mong i-offer sa iba. Eh, ang ganda-ganda ng ino-offer mo eh. Oh, para may ganito, parang example na lang, meron kang meron kang cure sa COVID o oh, may cure ka sa cancer, itatago mo ba sa sarili mo? Hindi. 'Di ba? I-proud kang i-offer. Oh, ito pa ha, kung sino yung matap mo, pwede rin sila maging milyonaryo, ikakaya mo bang i-offer? Hindi. Dapat gano'n ang mindset po natin kaya kailangan ka no, aggressive ka sa pag-share ng hope. Kasi alam mo, yung hawak na hawak mong opportunity, madami ang mababagong buhay diyan. 'Di ba? O ayan po, ang dami na po nating mga natulungan. Every month may nagkakalahating milyon sa team natin, 'no? May mga milyonaryo na rin, 'no? Ang dami na po, no? May mga 7, 8 millionaires na rin po under natin. 'Di ba? Kaya ngayon, okay, this business is for people who loves helping people. O eto na ngayon. Kaya kung ikaw, matulungin ka para sa iyo Itong business na to para sa iyo. Kaya kung ikaw ay mo tumulong, gusto mo sarili mo lang, nako hindi ka para dito. Hindi ka magiging successful dito kasi dito wala kang choice eh. In order for you to be successful, kailangan may mga successful na rin under mo. 'Di ba? Kaya ang sarap, no? Dito ka lang nakakita ng negosyo na para ka kumita, kailangan mo magpakita sa ilalim mo, kailangan mo silang pakitain din. Sa iba wala kanya-kanya. Tingnan mo sa mga typical na mga negosyo, sino lang kumikita? Yung boss lang. Diba? ang mga boss po ba tinutulungan niya yung mga mga empleyado niya o ikaw magnegosyo ka rin ha para soon mayroong ka rin kita na ganito wala sa IAM Worldwide dito maganda bakit? kasi ang goal mo lahat ng mga na-refer mo tulungan mo kumita rin kagaya mo ngayon sa sa'yo automatic na yan sige nga pa type nga po sa ating comment section automatic no automatic sayo automatic na if eh, you help other people kung balik sa iyo automatic kaya ang ganda ng business natin 'no kasi mas i-bless ka ni Lord eh diba? kasi ang dami mong natulungan tao 'yung blessing ni Lord ibibigay ngayon sa iyo oh kasi ang dami mong natulungan oh kanina napansin mo 'no from 20,000 lang 'yung kinikita natin naging 661,000 in just 9 weeks ngayon po ano 662,000 isang buwan na Okay? Di ba? Exponential. Yan yung income sa IAM Worldwide. Di ba? Kaya sabi ko, yung kita mo ngayon kahit maliit man yan, nako, panghawakan mo yan. Kung nagawa mo kumita ng maliit, nako, lalaki din yan. Di ba? mag -e exponential yan. So ano yung pinaka-point? Kailangan marami kang matulungan. Kailangan marami under mo ang kumikita kagaya mo. 'Di ba? O, oh, ito pa good news. oh, imagine sa ayam IM worldwide ka lang makakakita ng ganito. Sa amin po ha, bago bago to, sa amin sa company namin, pag umabot ka ng 10 years, bibigyan ka ng pin. Ang tawag sa pin na 'yon, loyalty pin 'yan. Parang ganito po, no? May pin. Okay, itong pin na to, ang tawag loyalty pin kasi umabot ka ng 10 years. Imagine, 10 years ka nagtrabaho, bibigyan ka lang ng pin. Anin mo tong pin na to? Diba? O oh, meron pang meron pa mas malupit meron naman kasama yung pin, relo, no? Ang relo, kasyo. No? sipin mo 10 years ka nagtrabaho, may relo ka pin, 10 years. Pero sa IOM worldwide mga mentors, so oh, nakakakilig. Bakit? Libreng sasakyan. Kung may first car, may second car. Tapos libre pa. 'Di ba? Kaya nga kung ikaw tumutodo ka sa trabaho mo, mentors, maseryosohin mo tong IOM worldwide. Kasi yung trabaho mo, every time na tumutodo ka dyan, ang dami pinapagawa yung boss mo, ikaw naman, sipag-sipag mo naman, di diba? gawa ka naman ng gawa, ang yumayaman dyan, boss mo. Pero dito, every time na magsisipag ka, papayamanin mo sarili mo. Kaya kung masipag ka sa trabaho mo, mas kailangan magsipag ka dito. Negosyo mo to eh. Eh yun, negosyo ng boss mo, sipag, isang tawag lang, sagot ka agad. Diba? Sabing agad, kahit day off mo, pumasok ka, papasok ka din. Tapos ngayon, yung mentor mo pinagtitraining ka, ayaw mo mag-training. Pinapaten ka ng ganito, ay mo gawin. Eh, negosyo mo 'to, pero yung boss mo, ang bilis mo sundin. 'Di ba? Kaya nga basic eh, kaya every time na magsa-sacrifice ka dito, mas okay kaysa mag-sacrifice ka na mag-sacrifice sa trabaho mo. Hindi mo naman mapa ano ka tagapagmana ng kumpanya, 'di ba? Grabe ka sumunod sa inuutos ng boss mo para kang ikaw yung papamanahan pag nawala yung boss mo, hindi naman. 'Di ba? Pero dito, pagkahataw mo at tinutodo mo to, ikaw lahat magbe-benefit. No? Kaya nga, grabe, no? sa I Am Roadway, ganito, dito lang ako nakakita na nagkaroon ng libreng sasakyan. No? So, kung may second car, may third car. Oh. So, ngayon, ito na yung third car natin. Brand new Ford Mustang. Grabe, no? Imagine mo, dito ako nababaliw eh. Kasi kami, wala kaming sasakyan. Tapos ngayon, hindi lang basta sasakyan, binigay niya yung road Sports car pa. Kaya yung mama ko diyan ito po, no, para sa mga, ma kung may, mayroon ba tayong mga yep dito, no, alam niyo po, ang ginawa ko noon, yung mama ko, in-invite ko, ma, punta ka dito sa Manila. So ngayon, meeting kami with the agent. Hindi niya alam na agent yon Naglabas yung agent ng papel. Sabi ng agent, ma'am, pirmahan niyo po. Pirma. So sumama so ko, pirma lang din ang perma. So, hindi kasi siya makapag ano, hindi siya makapagbasa kasi yung kapatid ko hawak-hawak niya. So, pirma lang siya ng pirma. Ngayon, pagkatapos ng pirmahan, kuma so, nag-shake hands yung agent sa kanya. Ma'am, congratulations. Release na po ang Ford Mustang niyo. Yung mama ko, biglang lumaki yung mata tumingin sa akin, oh. Ano to? <laughs> Napapatali yung mama ko. Ano to? Yung tipong, ano, yung tipong kung ano-ano ng excitement. Kung, kung ikaw siguro yung mama ko, magkakasakit ka sa puso eh. Laging masyashak ka lagi eh. No, pero grabe ang sarap i-surprise ang parents natin. Yung ganun, no? Ma, meron na tayong sasakyan, di ba? Oh. Ngayon, ito yung good news, no? Yung mama ko, pagka umuwi kami, yung mama ko kahit mainit sa labas, binababa yung bintana. No, akala mo tatakbong mayor eh, kumakaway sa mga kapitbahay eh. Uy, may sasakyan na yung anak ko, yun yung nakaka-proud. Na kapag ikaw ginawa mo itong negosyo at tinodong mo talaga, buong pamilya mo proud sa'yo. ba? Diba? Kaya ikaw talaga 'yung mag-aahon talaga sa ano mo eh, sa pamilya mo eh. Okay? Kaya mga mentor seryosohin talaga natin 'tong I am Worldwide. Ngayon, kung gusto mo siyang seryosohin, eto na ngayon. I-type mo ngayon sa ating comment section. Play full out. 'Yan na. Full out. Ito do mo na. Diba? ba? Nandito ka na rin naman sa I Am Worldwide. Ito do mo na 'wag kang papayag na yung kita mo dito pang regular member lang, pang maliitan lang. Kasi bakit? Extraordinary income dito eh. Tapos ah, sa'yo, okay lang ako dito sa maliit. Okay na po ako dito sa 5,000. Nakabenta ko na isang barley. Yehey, ang saya. Di ba eh, Maliit pa lang yan. Grabe yung pwedeng ibigay sa, sa atin na Kaya kailangan itodo mo. Ano nakalagay dyan? Full out todo. 'di ba? O sabi nga po sa scriptures, 'di ba? Whatever your hands finds to do, do it with all your might, Diba? Yung todo mo. Ito todo mo na kaya kahit lahat paggagawa ka ng negosyo, yung todo na. Galing na ngayon sa Bible, lo oh. Si Lord na nga may sabi noon eh, ba? Diba? Na ito mo palagi, lagi ka dapat full out. Kasi hindi ka lang ano eh, the moment nga nandito ka, hindi ka lang hindi ka normal. No? Yung mga kitaan dito hindi normal at yan ay nakadesign para sa iyo. Yung 13 ways, 14 ways ni I am worldwide, ang galing no? Nag-join po ako dito, 10 ways to earn lang. Naging 12 ways, naging 13, ngayon 14 na. 'Di ba? Lahat tayo pinamimigay ni I am. At good news, lahat 'yan para sa iyo. 'Di ba? Binigay 'yan para sa iyo para i-maximize mo. Eh okay na ako makabenta ako ng isang barley, 500 pesos din to. Okay na to. Mentor, 1, ways to earn pa lang yan. May 13 ways pa na nag-aantay sa'yo. Ang goal natin, lahat ng 13 ways na yon, meron na tayong points. ba? Diba? Kaya itodo mo. Kaya mapapagod ka rin naman, mapupuyat ka na rin naman, o hindi todo mo na. Minsan lang naman. ba? Diba? O kaya ngayon, ito pa, no? dahil tinotodo din natin, with the guidance of Lord, under natin, marami na rin nagkaroon ng kanilang resulta. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, no, ang sarap mag-share. Kasi kung sino ba mo, yung walang sasakyan, pwedeng magkasasakyan. Yung walang hanap buhay, pwedeng magkahanap buhay. Yung may sakit, pwedeng gumaling. 'Di ba mahiya ka ba noon? 'Di ba ang sarap i share noon, 'di ba? Kaya nga po mga mentors dito, panggigilan mo yung pag -share mo kasi the more na marami ka ma-share, the more na maraming bagong matutulungan. Oh, 'di ba? Oh, isi isipin niyo, bakit po ako nag sige sa mga nakinig kanina, bakit po ako nagsiman? de ba una una gusto natin kumita number two, gusto natin mag travel pero ano nangyari nag-travel ba hindi hindi talaga nag-travel pero sa i am worldwide oh ito last year no asay do sa ano may libreng travel pa 'di ba libreng travel to Japan ang maganda pa dito travel talaga wala kang gagawin oh pagkatapos ng Japan ano Europe grabe no mga mentors no alam niyo po grabe thanks be to god talaga nag-iisa po tayong bata at pinakabata na nakahit ng ating Europe Travel Incentive. ba? Diba? Grabe si Lord, no? Na posible pala talaga. Na wala pala talaga yan sa edad-edad. Na lahat tayo may equal opportunity. No? Na kung, kung ano yung inavail namin, yun lang din yung inavail mo. Pareho lang tayo nasa IM Worldwide. May, may mata ako, may bibig, may ilong. Meron ka din. Kaya lahat tayo pwede ganon kagaling dito. Ito malupit diyan. 18 days mga mentors, no? 18 days all expenses paid. Tapos ang nakakakilabot hindi ko pa nasama yung mga pictures, no? Nakakakilabot dito. Wala kaming pinagistayan na minimum 4 star. I mean, sorry, 4 star minimum yung hotel na pinagistayan namin. 4 star, 5 star hotel lang. Hindi matipid si I'm Worldwide. Kung kung ikaw magfo-full out ka ng work, No? Magpo-full out ka dito, yung bigay din sa iyo, full out din. Kaya kung ikaw yung hataw mo dito, Pipichugin lang yung bigay din sa iyo, No? Kaya yung todo mo na, 'di ba? Para todo din yung balik sa iyo. Yah, hataw ka rin naman eh. Bakit hindi pa yung galingan? 'Di ba? Oh. Okay? Kaya ngayon mga mentors no, ito pa yung good news. Oh, next next month, paalis na naman kami. yan kasama natin sila mentor Ikay, sila mentor Steffi papunta na namang Singapore. 'Di diba? Eh ito pa malupit. Yung mentor namin nagpa-incentive Korea. Hindi pa tayo nakakalis ng Singapore, first quarter of the year 2024, papunta na naman tayong Korea. Ang dami, no? Grabe, sunod-sunod. Yun yung term na tuhog, no? Yung tuhog, yung tipong isa lang yung trabahuan mo, isang hatawan lang, may libre ka pang ganito, may libre pang ganito, kumita ka pa. Di ba? Eh sa trabaho natin, isa lang eh. Oh, boss, wala po bang increase? Nung nakaraan, ang dami yung pinagawa sa akin na wala ba tong extra? Wala. Diba? Dito lang. Dito ka makakakita ng extra. Kaya lahat ng effort mo dito, bayad. Okay? Kaya po mga mentors, no? Oh. Yan, sabi ni Mentor Mark, yes, you are next. ba diba? You are next. Kung nagawa ko, nagkakayang-kaya mo din. ba diba? Kasi bakit? Pareho lang tayo eh. Isang gad lang meron tayo. Oh same lang tayo ng God. Kaya kung bless ako, ibibless ka din. Pareho lang kasi rin tayo nasa I am worldwide. ba? Diba? Oh, kaya ngayon ito po mga mentors no, kung gusto mo maging successful sa I am worldwide at tumodo talaga dito, ito dapat meron ka CEO mindset. Kailangan isipin mo negosyo ko to. 'Di ba? Ito business ko to. Kung ako ay magiging successful dahil to sa akin. Kung hindi at magfe-fail to dahil din to sa akin. Pag ganun ang mindset mo, may negosyo ka papay ka mamalugi. Hindi. At ang gagawin mo, gagawin ko ang lahat para kumita ay itong negosyo ko. Dapat ganun ka mag-isip. No? Hindi lang to dapat extra. Ay, nag-avail ako ng barley. Dealer ako, distributor ako. No? Hindi. Dapat ikaw, CEO ka din. No? Imagine mo nga, dito ako nababaliw. Tingnan mo yung, yung recent posting kay Mentor May. No? Magkano kinita ni Mentor May? 5 million. Isang buwan. 5 million isang buwan. So imagine mo yun ha. Ang isang McDonald's, para magkaroon ka ng McDonald's, kailangan mo 50 million. Ang kita nun, 500,000 lang. 50 million, 500,000 ang kita. Ang tanong, may 50 million ka? Wala. Pero imagine mo, magkaning kinita ni Mentor May? 5 million. So parang ilan? Ilan yung McDonald's niya? Sampu. Kung sampu yun, para siya naglabas ng kalahating bilyon. Pero naglabas ba siya ng kalahating bilyon? Hindi. Ang nilabas niya lang, pinaka pinakasagad 198,800. Kung magkano yung nilabas niya, ganun din na nilabas mo, tama? So ibig sabihin, yun yung possibilities, endless possibilities, limitless possibilities. Hindi mo pa panggigilan na kapag tinodo mo to at ganun ka mag-isip, na negosyante ka mag-isip, na yun ang pwede mong kitain, daig mo pa may-ari ng sampung McDonald's, wala ka pang sakit ng ulo, tapos ang maganda dito, next next month, palaki ng palaki yun. Abangan nyo ha, yung 5 million, magiging 6 million yun per month. Magiging 7 million per month. ba? Diba? Eh, nakakabaliw sa I am. Kapag ikaw CEO mindset dito, iba rin yung balik. Kaya ngayon, ang mindset mo, paano ko ito mapapalago itong business ko? Ah, kailangan ko mag-aral. Inegosyo ko ito eh, kailangan ko ito aralin pag ganito ka mag-isip, hindi ka na kailangan i-push ng mentor mo, hanapin. Nasaan ka? Nagte-training ka na ba? Pumasok ka ba sa training? Hindi na. Bakit? Alam mo na negosyo mo to eh. Kahit wala dyan yung mentor mo, alam mong aaralin mo. Bakit? Negosyo mo to eh. Kahit hindi ka may no-monitor, hindi ka sinu-supervise, inaaral mo. Bakit? Negosyo ko to eh. Kahit hindi ka na sinasabihan na mag-refer ka, mag-invite ka, nag-invite ka. Bakit? Negosyo ko to eh. Ganun. CEO mindset. Okay? Kaya ngayon, ito po mga mentors, so tandaan po natin, your present situation is not your final destination. Kung ano ka ngayon, hindi pa yan yun. Di ba? Kung, kung ano yung ano mo, kung sabi ko nga, eh, kung, kung pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yan. Kung mamamatay ka mahirap, nasa sayo na lang yan. Kasi ang daming opportunity. Lalo na ikaw, nakita mo pa si I'm Worldwide. Kung mamamatay ka mahirap, naku talaga, 'di ba? Kamot ulo na lang kami sa iyo. Nakita mo na si Iron Roll hindi ka pa nagpayaman. 'Di ba? O ngayon, ito na no, pakita ko sa inyo. Ito kaka ko lang din kanina habang traffic kasi kanina nag nagpo-post-post din ako na no, may papakita lang din ako sa inyo kanina. Ayan. Pakita natin, no. Tingnan niyo po mga mentors, no. Two years ago. Two years ago. Ito po mga mentors, no. Oh, ang nakalagay dito, two years ago, no negosyante or cargador. Yan yung kaano ko diyan eh, yung uh, caption ko dyan. Two years ago na pala. Ganito ako nagsimula dati. Two years ago, taga-kuha, taga-impake. Itong ginagawa kong rutina, pupunta ako ng office. Tapos ngayon, didiretso ako ng DHL. Sa DHL, mag unbox ako. Tapos pagkatapos ko mag-DHL, pupunta naman ako ng, ano, ng JRS. Nakikita nyo, same lang yan. Yung oras, oh. pupunta ako ng oras ng office ng alas dos. Tapos ni diretso ako ng JR ng DHL ng alas 5 tapos alas 4, ayan alas 4 sa sa JRS. Yan yung araw-araw kong ginagawa. No? Sacrifice talaga. No? Nakakapagod pagka-uwi ko pa niyan, magme-mentoring pa. Okay, magte-training pa sa grupo. Tapos maghahanap pa ng kliyente. Di ba? Yung tulog ko niyan siguro mga 4 hours, 3 hours pwede na. Okay lang 'yon, no? Kasi sabi nga, yung tulog kaya naman yung mabawi. No, eh pagka tinodo mo naman ngayon kahit yung mga mentors natin no, 3 years matulog, walang problema eh, nagpa 5 million, 6 million kada buwan eh, ne ba? Diba? Yun yung mindset ko din eh, kaya-kaya okay lang mapagod physical. Yung physical na pagod mo, mapapahinga mo naman yan eh. Pero ngayon lang yan, ne ba? Diba? Yan yung effort natin. Kaya nga okay lang po ba mga mentors, type mo sa ating comment section, thank you mentor. Kung ano yung mentor mo ha, thank you tapos yung mentor mo. Kasi yung mentor mo, imagine na kung ikaw nasa ibang bansa, ganito po ginagawa ng mga mentor mo pupunta ng office, pipilang, haba pa naman ng pila sa office, no? mag unpack pa 'yan, tapos bubuhatin 'yan, dadalhin ngayon 'yan sa ano, sa sa DHL, papadala, 'di ba? Tapos tuturuan ka pa 'di ba? I-mentoring ka pa one on one pag may patok ka, kakausapin din 'yung tok mo. Kaya grabe 'yung sacrifices ng mga mentor, no? Oh, tapos lahat 'yun ginagawa nila out of love. Libre. 'Di ba? Siningil ka ba ng mentor mo? O, Mentor Naomi kumita ka ng 20,000 ako pala nagpadala last time sa iyo ha yung 20,000 ano 10,000 sa akin diyan may ganon wala 'Di diba? yon Lahat yun, out of love. Kaya magpasalamat ka kasi 'yang mga mentor natin, yung grabe 'yung sacrifice. And 'yan po ay two years ago. Ganyan din po ako nagsimula. Kaya kung ano na-experience sa mga mga mentors natin, ganun din po kami, no? Sipin mo, wala kang wala kang ng tulog, unbox ka pa. Tapos habang nag-unbox ka, nagme-mentoring ka pa, nagsasalita ka, nagsasalita. Kasi pag tinigil mo 'yung pag-unbox mo, madi-delay 'yung shipping. Pag hindi mo naman kinausap 'yung mentor mo, mati-delay din yung shipping. O di ba? Ang dami kaya habang nag-unbox ka, nagsasalita ka ngayon. O di ba? 2 years 2021 yan po yun. Di ba? Kailan po ako nag full time? No, 2020, 2021 yan na po yung nangyari sa atin. Pero lahat po yan bayad. Sabi ko nga lahat yan bayad, lahat ng mga work, lahat ng mga pagod mo bayad, lahat yan sa mga sacrifices puyat mo bayad. No, lahat yan dito bayad sa IM Worldwide. Lalong-lalo lalo na bayad yan kapag nag diamond ka na. Di ba? Kaya sobrang Thank you Lord talaga no kasi hindi ko 'to magagawa mga mentors no kung di blessing talaga 'to ni Lord no ito po wala 'to sa presentation ko kasi hindi ko maano hindi ko pa na-prepare 'to pero lahat po 'to alam niyo matagal ko na matagal na po akong Emerald 2021 pa lang Emerald na ako Two, two years ago, emerald na ako. Pinagpe-pray ko talaga, Lord, sana maging, maging diamond na ako. Two years kung pinagpe-pray. Hindi pa rin ako mag-diamond-diamond. Sabi diamond. ko, ano pa bang kulang? Ginagawa ko naman lahat. Ang dami ko naman binubuhat. Ang dami ko minomonitor. May kulang pala. Alam nyo po, no? Kailan ako nag-diamond? Nag-diamond ako. Nung nabaptize na ako. Grabe, no? Nakakakilabot. Kaya pala hindi binibigay sa akin ni Lord yung diamond kasi gusto niya bumalik ako sa kanya. Gusto niya makilala ko siya, yung kilalang kilala. Nabaptize po ako August 20. August din dun yan natin na hit ang diamond. 'Di ba? Kaya lahat na 'to talaga no, lahat ng mga pinakita ko sa inyo galing yan kay Lord. Kaya yung ginagawa mo dito, every effort mo, di ba? Sabi nga po sa scripture, no? Do it as if working for the Lord and not for men. Kaya every time na hahataw ka, tandaan mo, para to kay Lord. No? Para i-glorify siya. Kasi in return, siya ang magbubuhos ng blessing. Hindi naman sila press. Hindi naman yung mentor mo ang magbibigay sa iyo. Si Lord eh. Si Lord ang magbibigay. Tingnan mo. No? And yun nga, sabi sa Matthew 6.33, di ba? With man, this is impossible. But with God, nothing is impossible. Sino mag-aakala ng isang kakagraduate lang sa YEP ang magiging youngest diamond ng I Am Worldwide? Grabe, no? Nakakakilabot. Nakakakilabot si Lord. Di ba? So baka yun lang din yung inaantay. Kaya nga po, ganda ng suot ko, no? Pababasa ko 'tong suot ko, no. Ayan, yung suot ko po mga mentors, no. Pray, grind and shine. No? Yan yung last na ko sa inyo. Pray ka lang palagi, i-grind mo lang 'yan. Si Lord bahala sa 'Di ba? With that, thank you so much mga mentors. No? I hope meron akong na-impart sa inyo. I hope meron akong na-inspire sa inyo. Maraming maraming salamat sa pag-aantay nyo sa akin. Once again, sorry po. No? Sa so, pag-aantay ko sa, sa pag, ano, pag abala ko sa time nyo. Hopefully meron ako na-share sa inyo. And once again, thank you Mentor Ikay and sa core ng Team Eagles. No? Maraming maraming salamat po sa pag-invite nyo sa akin. Ako muna yung first magtatanong. Yan. Ano po yung mindset niya meant noong kayo nag-rank up? You told us na parang emerald ka for two years. Though emerald, that's a mataas na rank na, di ba? Pero what made you push yourself to become the next diamond? Ano yung mindset ng isang mentor, Dave? Yun po. Ayan, you know? ganda naman. Grabe naman pang Miss Universe yung question. <laughs> <laughs> Kinakabahan ako sa question ni Mentor Ika. Thank you, thank you, Mentor But, Dave galing sa ating Blue Diamond yung question, no? So ano yung ano sa atin na nagpa-push sa atin? Number one, standard, no? Standard. Ikaw kasi magki-create ng standard sa team mo, no? So ngayon, kung ano yung i-set mong standard, dun din magbabase yung team mo. So kung ikaw kaya nga dito no sa sa ano natin sa organization natin either you will become the lead no ikaw yung mangunguna sa kanila ikaw yung mag mag magiging pacer nila, 'di ba? Kumbaga sa mga runner, ikaw yung nasa unahan, unang-unang tumatakbo o ikaw yung magiging lead, ikaw yung magiging takip, no? Kaya hindi sila makaalis-alis doon kasi bakit nakabara ka? Kaya yun iniisip ko, bakit hindi yung mga leaders ko, bakit hindi sila mag-emerald? Hindi sila mag-emerald kasi emerald pa ako. So ang limit nila ruby lang. 'Di ba? Hindi sila maging hindi rin sila maging diamond kasi ako hindi pa naging diamond. Hindi rin nila alam kung paano kasi wala pang nakakagawa. Kaya ngayon, ikaw yung magpapasimula. neba diba? Kung anong rank mo, Sapphire ka man or Ruby ka man, kung hindi ka pa nagra-rank up, mag-rank up ka na. No? ka baka mamaya, push ka ng push a leader moments, mag-rank up ka na. Yun pala, kaya hindi rin nila magawa kasi hindi mo pa nagagawa. Hindi pa nakikita sa'yo. Diba? O. Oh. Tsaka yun po mga mentors, no? Dahil nga, dahil nga ikaw yung standard, ikaw din yung tinitignan. Nakadepende sa'yo. O yung mentor ko nga, hindi pa eh. Bakit ako magsusunod? May mga ganun kasi. 'di ba, ng mga mentors na nakatingin muna kung sino uuna, Kaya ngayon, ikaw yung pay-pacing. Kaya yung bilis ng resulta ng grupo mo nakadepende sa iyo. Sa mindset mo kung ano yung part mo sa kanila. Kung gusto mo ba mabilis, gusto mo ba matagal, gusto mo ba nagiging ano sila nagki-create ng um, ng history, depende yan sa iyo. Kaya ngayon, simulan mo. Kaya yun yung dito po mga mentors no all out. Kaya every time nahahataw ka, hindi lang para sa sarili mo, No, kasi baka mamaya ay okay ka na naman sa life mo, 'di ba? May kaya ka naman, hindi ko naman kailangan 'yan. Mayaman naman ako, marami naman akong kinikita dito sa ibang bansa. 'Di ba? Hindi naman para sa iyo eh. Magke create ka ng inspiration sa maraming tao. Ikaw okay na, pero yung grupo mo tanong, okay ba? 'Di ba? Okay ba sila? 'Di ba? So kung hindi ngayon, ikaw yung magpapasimula diyan. Ikaw yung magse-set ngayon. 'Di ba? Ikaw yung magse-set na, oh, ito, ito yung gagawin natin. Kaya nga po ang ganda, no? Ang ganda ng business. Kaya lahat ng ano, lahat ng mga leaders dito at I know, nandito ka, 64 participants na to, ikaw yung standard. Kung ano yung magiging pacing ng grupo mo, nakadepende sa iyo. Babagalan mo, ganun din ang grupo mo. Bibilisan mo, ganun din ang grupo mo. Kaya ngayon, anong gustong resulta mong gusto mo? Mabilis o mabagal? Bilisan mo ang standard mo. 'di diba? At yung standard ni I am worldwide hindi na ngayon sobrang taas na, no? Grabe, hindi na mahabol, hindi po mapapagod ka. Hihingalin ka kakahabol, no? Sa standard ni I am. Dati, sabi nga daw nila, no, mahirap daw mag-sapphire, no? Ngayon, naging madali na mag-sapphire kahit sino pwede mag-sapphire. Ngayon, ang naging next sapphire diamond na. Lahat nagdi-diamond na na. 'Di ba? So pataas ng pataas yung standard. Ngayon, kung hindi ka hahabol, mapag-iiwanan ka. Lahat nagsas nagbumibilis eh. Lahat gigil, lahat aggressive lalo po ngayon mga mentors no, isa pa sa mindset natin, but sa sa pagda-diamond natin, aggressive. Bakit? Artista nagma-market. Grabe kung mag-live. Ikaw pa kaya na artistahin lang. <laughs> Di ba? Di ba? Grabe mag-market, mga vlogger, mga content creator, artista, sobrang gigil mag-live. Kaya tayo mas lalo natin panggigilan. Ayun eh, yun nga kumikita na yun ng milyon-milyon eh. Sobra pang kung humataw sa Worldwide. Kaya tayo in no. Kailangan 'yun habulin natin yung mga yun. Hindi tayo papayag na e-dominate do tayo ng mga artista no, ng mga artista yung mga nasa top. Tapat tayo. Okay? So ayun, set ng standard, okay? Ikaw ang ano, ikaw ang magiging magmangunguna or magbabara sa team mo. Okay? Ayan. I think may question si mentor ano, ako na po magbabasa. ay Sige mentor, okay pala. Ayun, uh, to. Ganda rin. Thank you so much, Mentor Day, for answering the question. The next question po from Mentor Babes and Mentor Jeremiah. Saan po kayo nagmamarket ngayon, men's? More on international po ba kayo? At nag ads po ba kayo? Magkano po per day? Thank you. Ayan. Thank you so much, Mentor Jeremiah. Um, right now, um, ako personally, hindi. <laughs> ako personally, hindi. Kasi um, hindi ko na makater. No? Hindi ko na makater yung um, patok ng team. Hindi ko na makater yung mga, ano nila, mga um, mga pinapa-close deal nila or mga IBP namin and then mentoring. So personally hindi na ako nakakapag-ads ngayon. Pero dati, okay, siguro nung lalo na nung nag-uumpisa ako, yun, lagi po tayo naka-ads. Pero if you're asking ngayon po saan po tayo nagma more on international po kasi yung team natin, no? Ang team Zeus kasi 90% international. Okay, 90% nasa USA, Canada, um, Middle East, meron din tayo sa Hong Kong, sa Singapore, halos lahat, halos lahat po, no? So sabog, sabog po yung ano. Ngayon sa Philippines, meron din po, no? Pero mostly dito sa Philippines, nandito lang din po sa vicinity. Ngayon, um with regard sa pagmamarket, no? Yung mga leaders na po natin. Okay, tinuturuan natin kung paano magmarket. pero ngayon ang nangyayari, um warm market, more on warm market sila. Kasi mga may edad na, hindi pa marunong mag-ads, di ba? Hindi pa magagaling mag-ads. So, more on warm market sila ng warm market. And yung business kasi natin, tandaan natin, no? even kasi dati, mapansin mo, yung mga sikat na mga network marketer na network marketing company, umaabot sila ng libo-libo, milyon-milyong tao, pero dati wala pa pong ads. Connection lang. So, paano sila gumabot ng gano'n, ng walang ads, no? Yung power ng warm market. Na kapag yung warm market yon na-sustain mo, magtutuloy-tuloy yung war market. Yung war market, magkakaroon lang ng war market and eventually magkakaroon ng war market at ganoon po yung nangyayari sa amin. May nag ads pero limited. Mas marami pa rin yung nag war market. Yung, yung mga kakilala at kakilala lang din nila. Okay? Ayan po, no, Mentor Jeremiah. I hope nasagot ko po yung question mo. Thank you, man. Yan, yeah, ang ganda na sinabi na yes. At first, pwede ka mag-ads na no? then eventually, pwede ka rin mag- um, flow sa warm market. Ayan, Mentor Noymi, tatawag ko si Mentor Noymi to ask pa further questions from our egos Ayan, Ment. Ito, uh, may question si Mentor Lee and Mentor Mike. Sige, Ment Mentor Noymi, unmute ka lang. Ah, hindi ata makapag Sige, ako na lang. <laughs> Sige. <laughs> All right. Sige, mga men. Ito, next question, Mentor Dave, no? Uh, from Mentor Lay and Mentor Mike. Hi, Mentor Dave. Thank you uh, sa pag-inspire nung no, nag-diamond ka po. Anong hataw, araw-araw, yung ginawa ng team ninyo. Paano mo po sila may na mindset sa pag-rank up para ma-hit yung goal na mag-diamond? Thank you so much. Okay, thank you so much, Mentor Lay Ito, mga idol ko, itong mga to eh. So, hello mga idol. So, um, ano po yung ginagawa natin? First of all, DMO. Anong DMO? So, sa DMO natin, um, bago to dumating, itong, ano, itong, itong diamond mga mentors, no, na, napansin lang namin, itong nag-start lang kami na mag-hit ng diamond nung after ko mabaptize. Kasi doon po talaga, um, sa susunod ng mga ano, pe-prepare ko yung slide para sa inyo. After ko kasi mabaptize mga mentors, doon nagbuhusan yung mga leaders. Doon nagkaroon So before ako magbaptize, ang nangyari noon, wala masyado, parang emerald lang yung lagi ko nai reheat -re ganyan. Tapos ngayon, nung nagka- nung nabaptize ako, biglang bumuhos, binigay ni Lord. Ngayon doon, ano naging ano natin? Naging DMO natin. So ngayon, dahil alam ko na na magpe-prepare na tayo for another rank ang ginawa ko talaga, nileverage ko lahat ng mga time na hindi magpo-produce ng sales or lahat ng mga activities na hindi magpo-produce ng sales. Example, kung dati ako po'y lagi nagpapadala, nileverage ko siya sa iba. No? Mayroon mga tao tayo, mga leaders tayo na sila na nagpapadala. Kung dati tayo po'y pumupila sa office na nakakasayang ng 2 hours, 3 hours, nileverage ko na din. 'di ba? O yung dati rin na may mga ano, mga pag, lahat ng mga ganun ng mga bagay, nile-leverage na natin. Even yung pagluluto, 'di ba? Dati ako may lagi nagluluto, naglalaba, ganyan sabi ko, kaka, pag nagluluto ako isang oras, isang oras sa agahan, tanghalian, hapunan, so 3 hours ang nawawala sa akin, maglalaba, magaganyan. Ang dami pang mga nangyari. Ang nangyari no, ni leverage ko na No, may nagpapagrab-grab na lang kami noon or nag or ano na lang air fry air fry na lang para mas mapabilis at may utilize yung oras. Ngayon, ano magagawin mo dun sa oras na yon? Ilalaan mo ngayon dun sa income producing activity. So ano yung income producing activity? Dito napapasok yung pag ano pag pag IBP, pag may mentoring, diyan napapasok yung pangingiliente. no? So doon umiikot yung buong araw. Now, ang, ang next nito, paano nyo po ito, paano nyo mo na mindset ang pag-rank up para ma-hit nyo mag-diamond. So ito po, no, hindi ko po hinit yung diamond. I mean, hindi ko hinit yung diamond para sa akin. No? Naging automatic na lang siya kasi ang ginawa ko, tinulungan ko yung mga under ko na mag-rank up din. Okay, minsan kasi pagka naghihit tayo, ay gusto ko maging emerald. Okay, sige, mag sapphire kayo, mag sapphire kayo para emerald na tayo. Gusto ko maging ruby. O sige, mag sapphire ka, mag sapphire ka para ruby tayo. Hindi po ako ganun naghihit. Every time na naghihit po ako ng goals, hindi ako nakafocus sa goals ko. Nakafocus ako sa goals nila. Mens, gusto ko mahit mo yung sapphire. Tara, trabahuhin natin yung sapphire mo. Sa'yo din, trabahuhin natin yung sapphire mo. Hindi ko na pinafocusan yung sakin. Ngayon, dahil nga nahihit nila yung goal nila, automatic na yung sa akin. And ganun po tayo as a leader, mga mentors, sa na huwag ka mag-focus sa goals mo. Yung goals mo, mabilis na lang yan. Sabi ko nga kanina, pagka yung under mo ay naging successful, automatic na yun sa'yo. Kaya doon ka mag-focus. Paano ko matutulungan ang mga tao ko? Paano sila kikita? Paano sila magra-rank up? Ngayon, ano yung magiging activity natin? So, hindi ako nakafocus sa activity ko no? Para mag-diamond. Naka-focus ako sa activity nila para mag-sapphire. O, mens, gusto mo mag-sapphire? O, ito yung ano natin. Ito yung execution. Kailangan natin, dalawa, tatlo, apat, nakakausapin sa bawat araw. No? Tapos ako, ako magpe or ikaw magpe-present, ako magko-close deal. So, yan magiging DMO natin. Yun yung plano natin para ma natin yung rank mo. Pag na nila yung kanila, automatic na yung sayo. Okay, so minsan, no, um, ito rin na na-realize ko. Um, kasi sinusubukan ko rin iba't ibang ways ng approach para mag-rank up eh. Ngayon, ang ginawa ko, tin sinubukan ko na, o oh, sige, mag ka, mag ka, mag ka. O oh, para maging diamond, ganun lang. No? magbigay ako ng incentive, incentive para mag kayo. Walang effect. Walang effect. No? Kasi bakit sila? Sila yung pinupush eh. Kaya ang ginawa ko, umilalim ako. Sige, mens, anong kailangan mo para mag ka? Ah, kailangan mo ulit. So imagine mo, no? Ilan yung minonitor natin? Kung ano yung nandun sa ano, kung ano yung kailangan ko dun sa sa rank up, lahat po yun inisa-isa namin. Ilan pa yung kailangan mo, mens? Tara, sino kakausapin natin? At dun umiikot yung buong araw. Na kahit na na second level na yan, third level na yan, fourth level na yan, nandito ako tutulungan kita. Sige, gapangin natin yan. Sino ba yung kakausapin natin? Sige, ibigay mo. Nest, wala nang tulog. Ang tulog ko po noon noon, nung po ako ng ano, nagigit po ako ng um diamond, 3 hours na lang. Literal, 3 hours. Kaya after nun, grabe yung eyebags ko nun. No? Tapos grabe yung pagpayat ko nun. Kasi hindi ko na rin nahihit yung calories ko. <laughs> Di ba? So, ang daming sacrifices. Tulog, yun yung pinakaano. And then adjustment. No kasi anytime tatawag yun, eh. madaling araw biglang tatawag oh syempre hindi mo no, hindi ka pwedeng matuloy matulog noon kasi bakit kailangan ma mahit yung goals nila eh mm. sacrifice ng time kaya nga po hindi ako pwedeng umalis ng umalis ng ng condo kasi naka ako, anytime may talk yung leader ko, nandun ako to support. Eh kung nasa labas ako, immense eh, mens, na, nagpapadala ako eh. Minsan dito kasi ako sa labas, nag-claim ako, eh paano kung ngayon kita masasupport? Eh yung pagpapadala, pwede mo na may pagawa yun sa iba. Pero yung kailangan ng leader mo, ikaw yung kailangan niya. Yung idea mo, yung skills mo. At yun, yun yung kailangan natin no na na ma-manage nang tama. Kaya yan po, tama yung sabi ni Mentor Lee. Mike, leverage mo yung oras mo, doon ka mag-focus ngayon sa income producing activities. Okay? So wow. hopefully Mentor Mike nasagot ko yung question mo Aiden. Napaka, ah, napakagaling well, very well said Mentor Dave. Eh uh, ito uh, siguro I think ment no for the last question. Daming ano, ang daming daming natututo po no. I am learning kami. Ito po mga ment uh, ment Uh, from Mentor Noemi, paano po kayo mag-build ng leaders and paano nyo po sila na-activate from user to network? So, di ba meron po mga nag-join? Barling nyo ba sila nakukuha or network na ba okay. agad? If ever okay. na, na product, paano na ko-convert and paano sila na nabibuild to become a leader na nag-hit din ng mga ranks? Yan, men. ang ganda ng question ni Mentor Noemi, no? So, with regard sa amin, 90% user. <laughs> 90% user. Wala halos, actually, parang 100% nga user, eh no? So siguro sobrang konti lang, parang 0.1% yung germs, parang ganoon Yun lang yung mga mga ano kami, yung mga gusto talaga ng income. So the rest user mga mentors, so no? So paano paano namin sila na convert First of all, yung product, yung product na mismo. Kaya kailang ang ginagawa po namin, no? Mini make sure namin na meron silang testimony ng products. Kasi ano yan eh, kasi sobrang bilis na lang ng pagne network kapag sila trusted talaga sa product. Kaya every time na nagkakaroon kami ng bagong leaders, minomonitor din namin yung progress nila hindi lang po sa pagbe-business kundi products ano na po yung update sa sakit nyo di ba may sakit kayo ano na nang nangyari no o ngayon nagkakaroon ng changes nagkakaroon ng ano ang ganda sino pa po ang kakilala nyo na may ganyan na may katulad mo doon na ngayon sila nag start mag-refer kasi ang dali na lang sa kanila pagre-refer kasi sila 'di diba? Solido na, grabe na yung ano nila, yung trust nila dun sa product at yun po yung pinaka kailangan. Kasi kasi kahit na kahit na i-push mo yan ng pag-push ng pag network wala yan. Kaya nga po minsan mga mentors no so medyo it will take time. Kaya yung minsan yung pag network nila depende din kapag ka, gaano kabilis umipek sa kanila yung barley. Pero minsan, ano pa lang, eh, alam mo naman, yung product natin, di ba? Two days, three days, may mga ganong effect na agad eh. Di ba? Lalo na kapag yung mga simple na mga um, mga lifestyle disease, meron na agad effect sa mga blood mga blood samples nila, di ba? So, ang bilis nun. No, oo, ngayon, ibig sabihin yan, effective na sa yung products, tara, na-share na natin sa iba. Okay? Ngayon, nag-share na yan sila sa iba. O ngayon, kamusta naman yung pag-share mo? Madali ba? Hindi. Di ba? Hindi madali. O ngayon, encourage kita na mag-training para mas mapadali yung pag-share mo. O, ngayon, nagte-training na rin sila. Doon sa training, yun na yung nagma-mindset sa kanila na ay, hindi lang pala product user lang dito. Maganda pala tong pagkakitaan. Kaya ang nangyayari, sila nagiging automatic. Kaya mga mentors, suggest ko sa'yo, dapat nile-leverage mo yung training. Kaya every training, ang ginagawa po namin, hindi po ang minomonitor namin, kanya-kanya kami monitoring. Oh, tingnan mo ngayon sa participants, ilan dito yung direct mo. Ganun lang kami mag-monitor eh. O, sa mga training, ilan doon ang nagte-training sa iyo? Sa mga sa mga team day, ilan doon nagte-team day sa iyo? Kasi 'yun ang sekreto. Ngayon, ikaw, responsible ka doon sa tao mo, tawag ka. O, mens, bakit wala ka sa training? Halika na, attend ka na. Mamaya mo na gawin yung ginagawa mo. Doon ngayon sila pumapasok. Kasi bakit? Leverage na eh. Kagaya nito. Kung yung leader mo, pinapasok mo dito, may magte-training na para sa kanya no? So tayo, let's be responsible sa mga DR natin. Kaya nga po siya tinawag na DR kasi direct responsibility. Yung tao na nag-avail sa iyo, hindi lang siya nag-avail ng barley sa iyo. Yung savings niya binigay niya sa iyo, 'di ba? Lalo na kung pinakitaan mo ng negosyo, kahit paano gusto niya yung product, meron niyang hope na matutulungan mo sa business. Kaya ngayon, ikaw, paano ka ngayon? Um, paano ka ngayon mas magiging magkakaroon ng ano ng ng responsibility or kamay na bakal sa kanila Okay, kaya po mga mentors, leverage natin yung mga training. Wish ko po sa atin lahat, no, mas maging ano tayo, vigilant tayo sa mga mentors natin na nagte-training kailangan mag-goal talaga natin halos lahat nakakapag-attend nakakapag-attend and then yun, yun associate kasi every time na nakakapag-training na-associate sila sa ibang tao o isipin mo nag-training sila ng may nag-training na, na na dati pa ganito may sakit pala kaya lang din nag-join nag pero ngayon milyonaryo na and yun yung nakakapag-fire up sa kanila minsan kasi kahit anong push mo sa tao hindi sila nag hindi sila nagagalaw hindi sila na hindi sila na move pero kailangan nila ibang tao at yung ibang tao na yun ang nakakapagparealize sa kanila kung bakit kailangan nila mag-business. Hindi ikaw minsan. Kaya ngayon, ang role mo, mahila sila dito. Ang, whole, ang role mo, mapakinggan nila yung mga tao na yun at hindi mo kasi alam kung sino yung tao na yun na makakapagpagalaw sa kanila. Kaya kailangan, pasok ka lang ng pasok, hila ka lang ng hila. O ba diba? Parang nung bata tayo. Nung bata tayo, ba diba? Pagka pinapapasok tayo ng magulang natin, ayaw natin pumasok. No, ako naalala ko nung bata pa ako, no, binubusan ako ng tubig ng mama ko kasi gigisingin niya ako. Tapos after five minutes, tulog ulit ako. Tapos gigisingin niya ulit ako. Naginis ng mama ko, binubusan ako ng tubig. No, so ngayon, ganun ka rin. Pag may leader ka, sa una, tinatama din niyang pumasok. Kaya nga ikaw, paano ka ngayon magiging strict sa kanya para mapush mo siya pumasok sa mga training? No? Mag-leverage na tayo sa mga training. Ngayon, doon nga lang tayo papasok yung ano mo ngayon, yung force mo ngayon. Paano mo sila mapupush? Okay? Kaya 'yun po mga mentors, 'no, kaya nangyari, yung mga user nagiging builder na hindi dahil sa akin, kundi dahil sa inyo. Kaya no, mentor Ikay, ang dami naming mga training ni mentor Ikay. Suki so, okay kami sa training ni mentor Ikay, 'no? Oh, so, mga trainer dito ang dadami, lahat ng mga trainer dito. So hindi sila naging user, da hindi sila naging network builder leader dahil sa akin, dahil sa inyo. Kaya i-leverage natin yung bawat isa. 'Yun yung magandang culture ni IAM worldwide no? I-maximize mo yung mga mentors na nagte-training. Okay? So, yun yeah. po mga mentors, no? I hope. hope.